Welcome sa zip9.com. Tutuloy natin yung ating series on exponential functions, no? And in this video ay i-explore naman natin yung graph ng exponential functions whose base are fractions, no? So again, just recall, an exponential function is of the form y equals b to the x, no? Where b is greater than 0 and b is not equal to 1, no? So sa previous video natin ang in-explore natin ay y equals 2 raised to x, y equals 3 raised to x, tsaka y equals 4 raised to x. Ito yung mga functions na in-explore natin from the previous video. And dito naman, tignan naman natin kung ano naman mangyayari pag yung base natin ay fraction kagaya ng 1/2 of the x. Dito ang base natin ay 2, 3, and 4. No? So, tignan natin kung anong mangyayari. So, kung makita natin yung if x is equal to 0, no? Then 1/2 to the 0. No? If x is 0, then 1/2 to the 0 is 1. No? Pag x is equal to 1, 1/2 to the first power is 1/2. Pag ang x natin ay 2, ang 1/2 to the second power is 1 squared over 2 squared, di ba? So this is 1/4. Pag 3, 1 cubed over 2 cubed, 1 cubed over 2 cubed, which is 1/8. At pag 4th, 1/16. No? Pag 4 yung ating exponent. Now, alam natin that pag pareho ng exponent at saka yung isa negative of the other, siya ay reciprocal lang. No? For example, ano ba yung pagkakaiba ng 2 to the first power tsaka 2 to the negative 1? No? So, ang 2 to the negative 1 is the reciprocal of 2 to the first power. Kasi ito 2, ito ay magiging 1/2 to the first power, which is equal to 1/2, no? So 2 and 1/2 are reciprocal of each other. So ito, tsaka yan, reciprocal yan, di ba? So 1/2, ang reciprocal niya is 2, kasi negative siya. And then 1/4, ang reciprocal niya is 4. 1/8, reciprocal niya is 8. And 1/16, reciprocal niya is 16, no? Basically, pag 1/2, 1/1/2, di ba? So times 2/1, times 2/1, mawawala to. This cancels out. This becomes 2/1, which is equal to 2. So, kaya 1/2 naging 2 siya. Ganon din sa iba. No? Same process. So, anong mangyayari dito sa excuse me. Ito na yung mga graph natin, no? Or ito na yung mga points dun sa graph. These are the ordered pairs, which are the coordinates of the points on the graph. So, pwede natin yan tignan. Ito kanina yung y equals 2 to the x, no? So, tignan naman natin yung graph nitong y equals 1/2 to the x. So, we have, ang first ordered pair natin is negative 4, 16. So, we have negative 4, 16. Hindi natin yan makikita kasi yung hanggang 6 lang tayo dito, no? But, anyway, sige, drag na lang natin. Negative 4/16, nasaan siya? Yun, nandito siya. Wala ito sa previous function ito. Sa previous discussion. Okay? And then what else? We have negative 3/8. So, negative 3/8. So, nandito yan. No? We have negative 3/8. Tapos, negative 2/4. 4. Tapos, negative 1/2. Negative 1/2. Tapos, meron tayong 0/1. 0/1. Yan. Tapos, 1/1/2, 2/1/4, 3/1/8, 4/1/6. So we have
1, 1/2, and 2, 1/4, and then 3, 1/8, and we have 4, 1/16, 1/16. Okay, so ito yung mga yun, no? Yung 1, 1/2, 2, 1/4, 3, 1/8, tsaka 4, 1/16. Yung mga points na yan. So, nakikita nyo yung shape ng graph. So, pag ginraph natin yan, these are yung domain natin dito, mga integers, no? From -4 tayo nagsimula hanggang 4. These are integers. Pag ang domain natin ay integer, syempre mga points lang kasi hindi kasama yung mga in-between, no? But if we make the domain real numbers, so makikita natin continuous yung graph. So, pwede natin i-type, no? Sa g of x, for example, is, or maybe we should say, p of x is equal to 1/2, di ba? 1/2 raised to x. No? Okay, so yan yung ating graph. So, anong napapansin nyo dun sa graph? As we go to the right, no? Ibig sabihin, when we are going to the right, dun sa x-axis, ibig sabihin yung value natin ay pataas ng pataas, no? The value of x increasing the value of x is increasing as you go to the right. So, as we go to the right, what happens to the y value? Ibig sabihin ng y, ano nangyari dun sa function? Bumababa siya, di ba? Tapos lumalapit siya sa, this is the y-axis, no? So, bumababa siya. Dito, nandito siya yung value. From here, ang value niya 4. Tapos, pwedeng dito bumaba na ng 2. Dito bumaba na ng 1. Dito bumaba na ng 1/2. Dito bumaba na ng 1/8. No? So, bumababa siya. As the value of x increases, the value of y decreases. No? That's one. Second, nagpa-pass through pa rin siya dun sa 0, 1, no? Kasi yun yung ano natin kanina, di ba? From the previous video, palagi nagpa-pass through sa 1 yung 2 to the x, 3 to the x, tsaka 4 to the x, no? Yun yung graph no? Anyway, to say it completely, y equals 2 to the x, y equals 3 to the x, and tsaka y equals 4 to the x. Nagpa-pass through siya sa 0, 1, no? So, again, here, nagpa-pass through pa rin siya sa 0, 1. Of course, kasi, bakit siya nagpa-pass through? Kasi any number raised to 0, no, is equal to 1, no? So, kung meron tayong 1/3 x yan, y equals 1/3 x. No, not 1/3 x, but 1/3 raised to x, saka y equals 1/4 raised to x. Okay. Yan ay, ano pa rin, di ba? Yan ay magpa-pass through pa rin sila kasi 0, if x is 0, then the y value is still 1. Pag 0 yan, 1 pa rin yan, no? Okay, so hindi na natin isa-isahin, no? Ano bang pagkakaiba ng 1/3 raised to x dun sa 1/2 raised to x? Anong pagkakaiba nila? Ng dalawang functions na yan. Hindi ko na sinasabi yung buo, no? But the correct reading is y equals 1/3 raised to x. No? Anong pagkakaiba na dun sa y equals 1/2 raised to x? Again, if we fill out the table, no, 1/3, ito magiging 1/3 to the first power, no? 1/3 to the second power is 1/9. 1/3 to the third power is 1/27. And ito maging 1/81. Tapos kabaliktaran, we have 3. These are reciprocals. We have 9. We have 27. And we have 81. So, anong napapansin nyo sa below 0? Doon sa left part ng yung y-axis natin, di ba? Sa left part niya, mas mataas yung value nito kumpara mo sa mga nandito. So, pag meron tayong graph, ibig sabihin, mas mataas yung value na nandito yung graph ng ating 1/3 to the x. Tapos, pag greater than 0, ano nangyayari? Mas maliit naman yung value niya, no? So, 1/3 is less than 1/2.
1/9 is less than 1/4, tsaka 1/27 is less than 1/8, and so on. So, pag greater than 0 naman, mas mababa naman siya. So, magsuswitch siya. Dito, nasa taas siya. Pagdating niya dito, magpapasok siya sa 0, 1, and then bababa siya dito. Mas mababa siya sa graph na to. Okay? So, let's try 1. We have q of x equals, it's 1/3 raised to x. Okay? Pareho silang green, ano? So, mas mataas siya dito, tapos mas bababa siya. Bahin siguro natin kulay nito para hindi magulo. Okay? And again, I think merong similarity siya sa previous kanina, di ba? Sa previous video natin, pag yung tumataas naman yung base dito, no? Pag tumataas yung base, naging 3 siya, nandito naman siya. Tapos, mas mababa naman dito. So, siguro may kinalaman yan, no? Malalaman natin yan later, no? And again, if we plot r of x is equal to 1/4 raised to x, what happens? Ganun pa rin ba? Mas mataas pa rin siya dito. Tapos, mas mababa pa rin siya. So, the reciprocal of 1/4, pag negative yung power, magre-reciprocal. Siyempre, mas malaki siya dun sa reciprocal ng 1/3 raised to x, di ba? So, kasi for example, yung 1/4 lang, reciprocal niya is 4. Tapos, ang reciprocal ng 1/3 is 3. So, therefore, mas mataas pa rin yung 4 dito. And then, pagdating dito, no, yung fraction na mismo, mas mababa rin dun sa mga ibang, sa 1/3 raised to x, kasi ang 1/4 mas smaller siya sa 1/3, no? So, pag fraction na 1/4 to the first power is 1/4, di ba? So, mas mababa siya dun sa 1/3 to the first power. Ganon din dito, 1/4 to the second power. 1/3 to the second power, mas mababa pa rin yung 1/4, no? Okay, so, ang hula natin is dito siya dadaan din siya dito sa 0, 1, and then mas mababa siya dito sa red, no? Graph. Okay, so that's it. Ibahin natin yung kulay para medyo okay. So, meron siya dito, mas mataas siya dun sa dalawang graph. Mas mataas means mas malayo siya sa x-axis, no? Parang ito yung pinaka-base natin, no? Mas mataas means mas malayo siya sa x-axis. And pagdating mo dito, mas mababa siya, ibig sabihin mas malapit sa x-axis. Okay, so yun, no? Ang strategy dito para maintindihan nyo is to explore the function yourself, no? Kasi kung makikinig lang kayo sa lecture ko without doing it, madali nyo siya makakalimutan, no? So, pinaka-last dito, for example, doon sa 1/3 raised to the negative 1, di ba? Nandun siya sa 3. Ang 1/2 raised to the negative 1, nandun siya sa 2. No? Saka, ang 1/4 raised to the negative 1 is nandun din siya sa somewhere sa 4. Kaya mas mataas yung 1/4, mas mataas siya yung graph niya dun sa dalawa pag below 0. Kasi nagne-negative na dito eh. Pag nag-negative na, ibig sabihin, babaliktad mo na yung base, no? Magiging 4 to the x na siya, magiging 3 to the x, saka magiging 4 to the x. Because the exponent is 1. So, pag 1/3 to the negative 1, magiging 1/3 na siya. Magiging 1 over 1/3, which is magiging 3 na siya. Okay? So, yun yung dahilan kung bakit pag mas maliit yung fraction, mas mataas yung y value niya dito. So, 1/4 ang y value niya is 4. Okay? So, sa susunod na exploration natin, tignan natin may relationship pa itong mga graph ng 2 to the x, 3 to the x, 4 to the x sa graph ng 1/2 to the x, 1/2 to the x, 1/3 to the x, 1/4 to the x.
Again, sinashortcut ko na, no? Pag sinasabi natin na function, dapat may y equals siya, no? Para pampabilis lang yung kaya ko sinasabi na 2 to the x na 3 to the x. Pero the correct way of saying it is the function y equals 2 to the x, y equals 3 to the x, y equals 4 to the x. No? Dapat malinaw yan sa inyo. Medyo nag-shortcut lang ako. Okay, so I hope meron kayo natutunan sa video na to. See you in the next tutorial.